So, ngayong araw na to, yung ngayong gabi, kasi gabi na kasi dito eh. Ngayong gabi na to is mag-unbox ako ng ang condenser mic. Condenser? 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 Hindi iba? Condenser iba. Ito, dineliver to kaninang umaga. Dineliver ko sa online. At nabili ko na rin ang aking mga matagal na pangarap. Char. Kasi mahilig ako kumanta. So, ito, sana may yung nag-sponsor nito. Salamat. Salamat sa nag-sponsor. Sponsor ng utang, Char. Mention na yan. Mention na lang? Ayaw niya. Baka daw may magpa-sponsor pa ulit. So, ito na guys. Bubuksan ko na. I'm so happy. Char. Kasi nabili ko na talaga yung gusto ko. Yes, excited na ako. Ano siya, one set siya. Wala siyang doon sa sa online, doon sa inorderan ko, wala siyang headset. Kasi nga tawag na to, set lang siya nung V8. So, ito price niya. Yan. Price niya is 19 KD 900. Kung sa atin is magti 3,000 siya. Isang So, tonight. Shout out kay Christy Balaran. Shout out daw kay Shout out mo, darling, yun lang. Shout out sa mga kasama ko dito. Magsitulog na kayo, umaga na. Wala pa, paano ito buksan, Char? Nag-unbox siya na Char! Excited na talaga ako. Girl. Uy! Wow! Uy! Ano to siya? Pang dito? Char, tagaw kayo siya. Pang ano yung pang-ilog? Incheck man siya. Hindi ko to mababasa. Incheck siya eh. Pakita mo O, na diba? May tatlo pa siyang charger. Hindi, pang kunik niya. Tato, hindi ko alam eh. Ayan Ay, yung parang sa mga... Kasi isang set siya eh. Yan. May tatlo siyang wire. May para sa phone, may para sa Dagdagan ko ng dalgal. Maririnig pala nila. Yes, maririnig ka. Char! Okay lang. Ito siya. Ito yung plato niya. Ito yung plato. Hindi siya mangkok. Yeah! May ganyan-ganyan na talaga. Hindi ako ng ganyan, Titignan mo ito, plato na set eh. Ano yan? Gagana ako. Kasi maganda to siya. Kasi pag ganyan kay hindi kita, hindi nakakahiya ba? For example, mataas yung masyadong, siyempre, pag nasa camera ka, pakit-cute buka kay para, pakit-cute ka ba para hindi Pero ngayon kasi may plato na kahit yung, Halaoy, tararing tangdeng. Aloy, ito na siya. Ito na talaga, may mic na talaga siya, baby. Pag bubuka ako ng ganyan, baby, hindi nakita, baby, Hindi na siya kita na kumakain ako ng mic. Diba? Ito yung wire. Wire niya. Char. Ang dami niya, Diba? May na siya. Ito yung V8 na controller niya para sa mga voice.
Kung i-control mo siya sa... Basta, i-control mo yung echo niya. Ito yun siya. Tapos, may papakita ko lang sa inyo kung anong mga laman nito. Sukom na ko. Happy talaga ako, girl. Hello, oy. Hello ka, oy. Paano ko tipadala sa Pilipinas? Maluwag pa ba yung cargo ko? May maluwag pa. Hala ka, boy, oy. Hala ka, bi. Ayun, ito siya, oh. Hala ka. Huwag mo na akong painggitin kasi hindi ako inggit niya. Kasi Hala, hindi ako oy. marunong kumanta. Mm. Siguro kung marunong tayo, di na kasabay tayo sa border mo. Baka nauna pa tayo sa kanya. Yung mga malaman Ayan na kung ano siya. ba talaga yung gusto So, niya. ito na siya. Yan na siya, guys. Yun lang siya. Char. I-install ko pa siya. Okay? Huwag po kayong excited, Kaya- mga kababs. Later na lang. Char. Many hours later. So, ito na guys. Try ko na siya. At ano ko na rin siya. Set up ko na siya. Hindi ko na lang pinakita yung pag-set up kasi magulo yung ano namin. Yan siya na. Char. Ayan. Pinakabit na lang dyan sa may upuan kasi wala nang space. So, yan. So much happy kasi ano ko na yung pangarap ko na magkaroon ng ganito. Kaya nabili na talaga siya na hindi inaasahan. Hindi inaasahan pangyayari. So, bye! Don't forget to like and subscribe my channel.